natin. Mix. And then, kukuha tayo ng 1 tablespoon dito. So, from here, kukuha tayo ng 1 tablespoon and ilalagay natin dito sa ating mushroom. Tapos, i-mix lang natin siya ganun. And then, mag-move naman tayo sa preps ng iba pa nating mga ingredients. Finished product, ang ating japchae at saka ang lumpia. Grabe, pigil na pigil ako magkwento kanina kasi naman ang dami pang ba-meeting ni Sir. Anywho, happy birthday, Mike. This is for you. So, kain na po tayo. Happy eating! Well, hindi masarap yung timpla ko noong ating japchae. Kaya, kakain na lang tayo ng Korean ice cream. So, yun lang. Bye!